Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Hi! Hello! Hello, hello! Araw po ngayon ng Huwebes mga kapatid. 24 po sa buwan ng Mayo taong 2018. Muling sumasa niyo po ang palatuntunang Kamaong Acero, ang tigasing palatuntunan at programa sa bansa. Tama po kayo. Ako na po ito si Errol Dakame. At inyo na pong napapanood ng live mula po sa studios ng Leader News Philippines ang ating palatuntunan at maliwanag na nasa silip sa ang sulok po ng mundo. Kaya't once again, magandang hapon po sa mga OFW na tanging sa online news, depende po sa kanilang pakikipagbalitaan. Sana po'y ayos lamang po kayo sa mga oras pong ito. At siyempre ang ating pagbati sa ating mga kababayan sa Metro Manila, mga neighboring cities, provinces, and regions. At sa mga nasa bahay-bahay ngayon na hindi makalabas dahil masyadong mainit ang kanilang lugar, samantalang sa ibang bayan po ay may ulan. Habang umiintrada po tayo ng ating palatuntunan, may ongoing na malaking sunog na nangyayari po dyan sa Barangay Katmon sa lungsod po ng Malabon. Ulitin ko ha, nasa third alarm na po ang sunog. Third alarm na po ang sunog dyan po sa Barangay Katmon sa Malabon City. Nagsimula po ang sunog bandang 1:45 po ng hapon at nasa Task Force Charlie na. Third alarm. Once again, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa ating pagkatanghal sa araw pong ito ng Thursday. Hindi na tayo pakakapaikot-ikot pa ng batian sapagkat napakahalaga po ng mga minuto sa ating palatuntunan. Unahin ko muna itong mga naglalagablab na isyu sa ating bansa. Presyo po ng pangunahing bilihin sa Pilipinas tumaas. Ekonomiya ng bansa tiyak na tatamaan sa pagbagsak naman sa World Competitiveness Ranking. Planong suspension ng excise tax sa krudo, kinontra naman ng mga economic managers. Liderato ng Kamara nais pasertipikahan sa Pangulo na urgent bill ang BBL. PNP binigyang ultimatum ang natitirang mga miyembro ng Parahinog Drug Syndicate na sumuko na dapat. At mahigit sa 36,000 na mga education graduates sa Pilipinas pumasa sa Licensure Examinations for Teachers 2018. Mga kaibigan, nais po namin ipakita ang ilan lamang po sa mga larawan na nangyayaring sunog po dyan sa Katmon sa Malabon, ano? At ito po ay courtesy ng isang kababayan natin malapit doon sa naturang lugar. Pwede ba natin partner dukutin yung live video niya? I-insert natin dyan sa portion ng... ayan, mga kaibigan, yan po ay sunog na nagaganap po sa lungsod po ng Malabon sa Barangay Katmon. Residential areas po ito at karamihan ay mga light materials ang ginamit sa kanilang mga tahanan. Patuloy pong nilalamon ng apoy ang naturang lugar. At ulitin natin, nasa Task Force Charlie na ang naturang sunog sa Katmon sa Malabon. Yung video yan ay courtesy ng isang netizen natin. Lagay nga natin partner yung pangalan niya para
mapasalamatan natin. Ulitin ko, ang inyo pong pinanonood ay ang ongoing, nagaganap pong sunog sa Barangay Katmon sa Malabon at patuloy pong inaapula ng mga pamatay sunog, mga bumbero na nasa naturang lugar. Oras po natin 30 o 49 minutos na po makalipas ang alas 3 po ng hapon. So, according to the information, nagsimula po ang pinanonood niyo pong sunog na kinunan po ng live ni Christian John Rodriguez, isa pong bombero. Si Christian John Rodriguez, salamat kay Christian at napapanood po ninyo ng live yung nagaganap na sunog, isa pong bumbero po dyan sa Malabon, si Christian. Mamaya kakausapin natin niya si Christian pagkatapos ng kanilang trabaho at sana'y makalusot tayo sa kanyang linya. Alright, sige. Sa ating pagpapatuloy ng palatuntunang Kamaong Asero sa araw pong ito ng Thursday, habang kinukumusta po namin ang bawat isa, anong merienda po ninyo sa mga oras pong ito? Dapat simple na lamang, at 24 pa lamang. Baka yung mga umaasa po sa buwan ng sahod, meron pang isang linggo bago dumating ang sahod, no? Tipid-tipid ng konti. Lalo po yung mga namamasahe araw-araw, yung mga kailangan ng baon araw-araw, malayo ang kanilang trabaho sa kanilang tahanan, ay challenging po ang everyday gastusin ho para sa araw-araw pong pagpasok, araw-araw na pangangailangan. Dito nga po sa lineup ng issues natin, unang sigwada pa lamang, talagang hindi maganda ang estado ho ng mga bilihin natin. Tumaas! Sige, samantala, report muna tayo. Kung marami pong magandang pangit na balitang nagaganap, meron din pong magaganda, no? Unahin po natin ang report ni partner Jojo Sikat. Si partner Jojo Sikat nasa New Bilibid Prison. At naroon din daw si Director Ronaldo Bato de la Rosa, baka makausap niya. Ang pinakamagandang balitang nagaganap po dyan sa New Bilibid Prison, meron daw pong 37 mga inmates ang magtatapos ngayon sa kolehiyo. So standby po tayo sa kanyang report. Live po sa Muntinlupa City, dyan po sa New Bilibid Prison. Yung tinatawag nating Munti, di ba? Tinatawag nating Munti. Ayan. Nasa nabaan niya yung kriminal, binahin na sa Munti. Alam niyo po, kung talagang magbabago ng buhay ang mga prisyonero, maaari Posibleng-posible at pwedeng-pwede. Lalo ngayon na ang gobyerno po'y binibigyang halaga ang reformation. Reformation. Kasi kung hindi natin bibigyan ng importansya na makapagbagong buhay ang mga nagkasala, sino ba naman tayong husgahan natin at patayin ang nagkasala? Di ba? So, reformation. Sige, inaayos natin yung ating komunikasyon papunta sa lugar ni partner Jojo Sikat upang malaman natin ang diretso ang kanyang binantayang balita at kaganapan dyan sa lungsod ng Muntinlupa sa oras pong 52 minutos na po makalipas ang alas 3 po ng hapon. By the way, wag niyo pong kaligtang i-like. Paki-like po ninyo at mag-comment kayo, no? You're free to write your comments at i-share po ninyo ang ating FB page, ang ating page, ang Leader Knows Philippines, para mas marami pong makaalam ng mga nangyayari, no? Yung mga binabantay nating events, binabantay nating mga kaganapan, mga
hinihimay nating mga importanteng issue. Paghimay na matalino, intelihenteng diskusyon sa mga issue. At mga totoong balita, no? Kasi sinumpang tungkulin po natin at tayo po'y nangako ang ating commitment na ang ating online platform na Leader News Philippines ay magiging source sa lahat ng oras ng totoong balita. Sige, sa oras pong 54 minutes makalipas ng alas 3 ng hapon, dumiretso na tayo sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Naroon ang ating katotong Jojo Sikat upang ihatid sa atin ang latest na report sa naturang lugar. Partner Joe, magandang hapon, pasok! Yes, magandang hapon naman sa nasa 37 na preso ng New Bilibid Prison na nagtapos ngayon ng kolehiyo mula dito sa University of Professor Health Bilibid Extension School sa medium security compound dito sa may campus sa Pagitan sa Muntinlupa City. Dumalo nga dito, no, si Bureau. Yes. Go ahead, George. Go ahead. Okay, dumalo nga dito si Bureau of Correction, Director General retired Director General Ronald De La Rosa dito sa ika-29 na graduation exercise sa isinagawa dito sa loob ng medium security compound. Nasa 18 inmates naman yung nagtapos ng course of Bachelor of Science, Entrepreneurship at Leadership naman ang nagtapos sa Computer Hardware Servicing course kung saan 4 na taon din ang binuo ng mga preso para matapos ang nabanggit na mga kurso. Ang graduation ng mga preso ay pinasinayanan itong sina University of Professor Health President Anthony Tamayo, mga kinatawa ng New Bilibid Prison at Department of Justice, kabilang nga itong mga extension faculty at yung mga staff. Ang extension school ay isa sa nangungunang corporate social responsibility program ng Perpetual Health University, maliban pa sa mga Mangyan Mission School sa Angra de Ilog sa Occidental Mindoro. Ang nasabing program ay nagsimula noong 1985 at nakapag-use ng itong program naman na may ibang daang inmates graduates kung saan ang karamihan sa mga lumayang preso ay pawang na pagtataw na. Kanina dito sa pahayag nitong si Director General yung bagong hepe ng New Bilibid Prison na si Ronald Bato de la Rosa ay sinabi niya pag sila ay nakalabas na lalo sa mga nagsimaglan ay pipirmahan niya yung certificate na papatunay doon kapag naganap sila ng trabaho ay pipirmahan niya ito para i-recommenda sa maayos at trabaho para sa kanilang pagbabagong buhay. Nangako rin ito yun kasi merong isa yung valedictorian ay nagpahayag dito nung yung computation daw ng mga inmates. So naititingan itong si Director Ronald Bato de la Rosa, no, ng Bureau of Correction para malaman kung just ba yung computation nila kaya tumatagal yung iba rito. Pangalawa, naniniwala na si De La Rosa na yung mga nakakulong dito ay hindi may kasalanan. Sinasabi niya na may mga ilan din nakulong na injustice dahil nabayaran yung mga upo o yung mga kakarguhan ng mga pulis na nagsasalit ng depenensya. Pero sabi nga niya, kapag sila yung nakatapos na rito, kapag lumabas ka, lalo ngayon yung mga nagsipag-graduate na to, tutulungan niya makapaghanap ng trabaho. Okay, mula nga rito sa lungsod ng Muntinlupa, dito sa New Bilibid Prison. Ito, Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, Nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Jojo Sikat. Live mula po sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. At pinupuri natin ang programang yan ng NBP na tinatanggap ang mga special programs ng mga learning institutions na naglalayong makatulong sa reformasyon ng mga nakakulong at tinuturing pong nagkasala. Bagamat I agree,
Sang-ayon ako sa pananaw ni Bato de la Rosa na hindi lahat ng nakakulong ay talagang totoong nagkasala. Ayan, siya mismo nagsabi ha. Maaring sa kagaguhan ng judge na nabayaran o sa katarantaduhan din ng pulis na nag-handle ng mga kaso. No? So alam na alam niya ni General Bato de la Rosa na bago pong direktor ng New Bilibid Prison. Oras natin, 58 minutos na po makalipas ang alas 3 ng hapon. Ito po'y patunay na kung bibigyan natin ng pagkakataon ng sino mang na napaparusahan ngayon, na sino mang nagkasala ay pwedeng magbago. Ano? Pwedeng magbago. Ang problema nga lamang kapag ka ang mga nagkasala ay naakusahan pa lamang o di kay ang isang tao ay naakusahan pa lamang, bala na ang sumusunod para husgahan, paano pa makakapagbagong buhay ang isang tao? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Si Errol Tuloy tayo Dacame. sa ating palatuntunan. Isa pang report ang ating pakinggan sa mga oras pong ito. Mga kaibigan, umamin daw po ang Energy Department na wala silang magagawa sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Report mula kay partner Nolan Ariola. Nolan, magandang hapon sa iyo. Pasok ka. Maraming salamat ka Errol. Muli na naman magtataas sa presyo ng langis sa susunod na linggo batay sa unang 2 araw ng trading kung saan lumabas na lalong nagmahal ang imported na fuel. Pero maaari pang magbago ang galaw ng presyo depende sa bintahan sa world market hanggang bukas. Ito ang inihayag ni Renante Evilla, pinuno ng Retail Market Monitoring ng Department of Energy sa isang press conference na ginanap kahapon. Wala na silang magawa para pigilin ang pagtaas ng langis dahil inaangkat lang daw ito. Sa kaugnayan ito tayo kahapon at kanina umaga, kaya sinuyod ng mga tauhan ng DOE ang ilang gasolinahan sa Metro Manila para masiguro na di kalidad at kung tama ang daming ikinakargang gasolina sa mga sasakyan. Kabilang sa mga gasolinahan na inspeksyon ng mga tauhan ng DOE kahapon ay ang 13 gasoline stations sa Shaw Boulevard na Mandaluyong City at kanina alas 6 na umaga ay ang 10 gasoline station sa North Fairview, Quezon City. Sinukat ng DOE kung tama ang volume ng produkto na lumalabas sa pump at kinakarga sa mga sasakyan. At kung naaayon din ang mga kinuha nilang sample ng langis sa kalidad na itinagda ng Philippine Clean Air Act at Biofuels Act. Gumamit ng infrared spectrometer at sulfur analyzer ang DOE para matest kung sumusunod sa biofuels content ang diesel ang mga gasolinahan. Mula sa Department of Energy, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame. Si Errol Dacame, ang Kamaong. Kay Nolan Ariola, live mula po sa Department of Energy dyan sa Taguig City sa Metro Manila. Alam niyo ho, ang presyo ng produktong petrolyo sa ating bansa, yan po ang basihan kung ano ang mangyayari po sa mga pangunahing bilihin. Every time na may pagtaas ang presyo ng petrolyo, iisa po ang trend na nangyayari sa presyo po ng prime commodities. Walang iba kundi ang tumaas ang kanilang mga presyo. Alright, sige. Marami pa nagsasabi, mga negosyante, na ang sanhi ng lahat ng pagtaas ng presyo ng bilihin sa atin, mga bayarin, ay ang train law, ang Tax Reform, Acceleration and Inclusion Tax Law ng gobyerno at binabalak pa nga na magkaroon daw ng Train 2. Binabalak pa nila magkaroon ng Train 2, ha? So, mamaya po ng konti,
Sige, kausapin nga natin ang isang market and financial analyst na maaring magpaliwanag at bumasa sa mga mangyayari sa ating economic trends and forecast for the last half of this year dahil puspusan nga pong ipinatutupad ang train law, pero nakita ho ng mga nasa gobyerno na tila talagang hindi mapipigilan na tumaas ng tumaas sa mga pangunahing bilihin kung hindi po sususpendihin ang pagpataw ng excise tax. Si Astro del Castillo. May pangalan na dyan, bro. Na pinapataw po sa presyo po ng krudo. Sa presyo ng krudo na ginagamit po sa transportasyon ang mga bilihin na nagmumula po sa mga pabrika, sa mga pagawaan, hanggang sa mga rating po sa lahat ng pamilihan, mga merkado sa ating bansa. Simpleng-simple ang mathematics niyan. Kapag ka itinaas po ang ang gobyerno po ay sinisisi at tinuturo na ang presyo po ng petroleum products sa Pilipinas ay deregulated at wala po daw silang magagawa. Ayun nga po ang laman ng report ni Nolan Ariola. At kung ano man ang nangyayari sa daigdigang pamilihan sa world market, ay yun ang nagre-reflect sa ating bansa. Pero kung dati na at patuloy ang pagmahal sa world market, papatawan mo pa ng mataas na buwis, anong mangyayari? Ay dublado ang taas po ng presyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, sa oras pong 5 minutos makalipas ng alas 4 po ng hapon, nasa linya natin si Astro del Castillo, ang isa pong ekspertong market analyst. Kausapin nga natin sa mga nangyayari sa ating bansa. Sunod-sunod ang tila negative effects sa ekonomiya. Sir Astro del Castillo, sir. Si Errol Dacame po ito sa Leader News Philippines. Welcome, sir. Magandang hapon. Errol, magandang hapon. It's our pleasure. Magandang hapon po sa ating mga kababayan. It's our pleasure to have you this afternoon, Astro. Bumagsak pala ang Pilipinas sa World Competitiveness Ranking. Ano sa tingin mo ang epekto nito sa pangkalahatang ekonomiya sa bansa, sir? Well, tingin naman natin walang direct effect no, or immediate effect. No? I think this is just one of the benchmarks by foreign investors. No? Pero hindi lang naman ito ang basehan ng mga investors para maglagak sila ng pera dito, no? Merong mga malalaki diyan na mas sinusunod nila, katulad ng Fitch, ng Standard & Poor's, no? Ng Moody's rating, no? I think mas 'yun ang tinitingnan nila. Pero itong pag-aaral ng isang foreign institution ay syempre maganda ring panggising sa ating gobyerno. Pero ang tingin natin hindi na ang reason ng paghina natin ay hindi naman dahil baksak na baksak tayo. Tingin ko lang ay may mga, kung tama yung pagkabasa ko, no, hindi ko nabasa yung complete report. However, from what I read, no, it seems like there are more countries that went up, no, that overtook us, no, rather than yung mga rather than talaga bumaksak tayo dahil mababa ang score natin. Opo. Yung bang hindi pagpasok po ng mga investors sa Pilipinas, isa po yun sa posibleng dahilan na Astro? Hindi naman mataas naman po ang pagpasok ng investments dito, no? Kung makita niyo yung statistika ng gobyerno ng foreign direct investments, baksak lang ang merkado, pero ito ay hot money naman po. Hindi ito yung pangmatagalan. Kung titingnan nyo, kung babasahin nyo rin ang mga pag-aaral at recommendation ng mga foreign organization, halos lahat naman po sila sinasabi na maganda ang oportunidad dito sa ating bansa, no?
Kaya po, tingin naman po natin, hindi naman po totally negative tong bagong balita na ito, no, na bumaba tayo in terms of competitiveness, no. Alright. So sige, sana nga po ay gano'n ang mangyari na wala po siyang direct and immediate impact sa ating national economy. Now, sa ibang issue, sir, na may relasyon pa rin sa ekonomiya, kayo ba ay naniniwala na ang patuloy na pagtaas ng parehas ba ang basa nyo na yung implementation po ng train law ang siyang nagpataas sa mga prime commodities ngayon at ang patuloy na pagtaas ng presyo ng petroleum products. Is there any direct impact sa mga pangunahing bilhin, sir, yung train law? Opo. Naniniwala po tayo na negligible or napakaliit lang ng impact, no, ng epekto ng train sa ating inflation, no, or sa pagtaas ng presyo ng bilihin at pagtaas ng cost ng serbisyo sa ating bansa. Sa kadahilanan na ang tingin po natin na malaking rason talaga ay yung tuloy-tuloy na pagtaas ng langis sa world market at ang paghina ng piso against the US dollar, no. Oo. Doon muna po sa mataas na langis, no, presyo ng langis. Ito po ay hindi naman nating kontrolado or hindi kontrolado ng gobyerno. Ang basehan naman po na to ay talagang halaga ng binebenta ng mga producers na base sa Middle East, no, or kaya sa Europa, sa world market, no. So talagang tumaas po. Pero po naniniwala po tayo na in the coming months, no, lalo na sa June, no, baka June, July, baka bumaba na ulit sa kadahilanan na mukha namang makikialamang US or sila rin ay magpuproduce na rin ng kanilang langis, no, para ma-offset naman itong mataas na presyo ng crudo sa world market. Opo. Unfortunately, yes, sir, go ahead. Yung sa piso naman po, karamihan naman po na currencies or global currencies ay humihina against the US dollar sa kadahilanan na lumalakas kasi yung ekonomiya ng Amerika, no? At tumataas rin ang kanilang interest rate. So nagkakaroon ng more requirements sa dollar assets, dollar investment, no? So ganyan po talaga pag nagba-bounce back na ang mga ekonomiya, lalo na ang global economy. Tandaan po natin na humihina po ang world economy kaya bumaba ang interest rates at lumakas ang piso. Ngayon po, it's the reverse naman po, no? Opo. Alright, balik tayo sa internal situation, sir, sa Pilipinas. May mga nagsasabi, sir, na dapat suspindihin muna ang imposition ng excise tax na may kaugnayan pa rin sa train law sa mga petroleum products, especially sa crude oil, para yung impact nito sa mga consumer, mga mamimili ay maibsan. Would you agree on that suggestion, Sir Astro? Agree po tayo basta as long as yung nakalagay po doon sa batas po, doon sa train program na pag merong pag na-breach yung ating threshold doon sa amount ng pagtaas ng langis ay doon isususpend. Agree po tayo doon. Pero kung basta-basta isususpend ay hindi po tayo po ay iba ang pananaw doon. I see. All right. So sa inyo pong basa, projection pa rin for the last half of the year, Sir Astro, ano po ang nakikita nyo sa Pilipinas in the promise that the Build program ng gobyerno ay magtutuloy? Ayan po sana inaasahan natin, no, para ma-offset itong mga pag-a-adjust natin sa bagong economic environment, lalo na yung pagtaas ng presyo ng langis, pagtaas ng inflation. Sana mapabilis po yung mga proyekto ng gobyerno na makakabigay lakas talaga at sigla sa ating ekonomiya, no? Katulad na nabanggit nyo na build, no? Once na mangyari po yan, tingin po natin mas lalakas talaga yung ekonomiya natin at ma-offset doon sa mga concerns natin. All right. Sige. Well noted and well said, Sir Astro. Maraming salamat, sir, sa inyong oras at magandang hapon po. Maraming salamat din po. Mabuhay kayo. Astro del Castillo, isa pong economic and market analyst, financial analyst. Kausap po natin sa ating palatuntunan.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Nagdating Asero. sa atin sa oras na 13 minutos na po makalipas ang alas 4 na po ng hapon. Kumusta kayo sa mga oras na ito? Ano na kayo nangyari doon sa sunog? Si partner, si Francis Tica, may latest report naman po doon sa patay daw na natagpuan dyan sa Phase 7. Ano ito? Phase 7A, Block 27, Lot 3, Bagong Silang, Caloocan City. Natagpuan daw sa bahay na wala nang at punong-puno ng tadtad ng saksak. Nako, oo. Saglit ha. I-forward ko nga ito sa iyo, partner, para may pakita natin sa baka nakamonitor si Francis. Francis, doon ka sa isang account natin mag-forward ng mga videos and footages para may pasok natin kagad. Sige. Tawagan mo nga, partner, si Francis para makausap natin. You have the number? May number ka ni Francis? Baka meron. Wala. Saglit ha. Yung number ni Francis, ibigay ko nga sa iyo para Francis. May report siya ng natagpuang taong patay na tadtad ng saksak. 0915-512 0915 Sulat mo, bro. Sulat mo. Wala kang ballpen dyan. Kailangan lagi may ballpen. 0915-512-9238. Ayan, hawak ni Francis yan. Kausapin natin, nasa siya eh. May taong tadtad ng saksak na tagpon sa wala nang buhay nasa sarili may tali pa ba ito? Saglit ha. Daming pangit na balitang nangyayari. Ay nako. Pinasok yata ito sa bahay nila. Diyan ito sa Bagong Silang sa Caloocan City. Forward nga natin. Gandang hapon po sa mga taga Caloocan City. Kumusta si Mayor Oka Malapitan dyan? Sa Caloocan City, dapat ang lugar na yan kasi matagal ng panahon ang Bagong Silang talagang noted sa mga ganyang insidente. At dyan sa parting yan ng Caloocan City, yan pong pinamugaran ng napakaraming kriminal at mga sangkot sa drugs at kung ano-ano pang kasalanan sa lipunan dyan nagtatago dati. Sana mabago na ang yan. Sana mabago na ang imahe ng Bagong Silang. 16 minutes, makalipas na ang alas 4 po ng hapon. Ang ating cellphone number po sa studio ay 0927. Dito na ako, partner, sa kabilang camera. Nandito yung mga numbers natin. 0927 494-2171. Yung globe number natin. At yung smart number po ay 0949-736-5000. O just in case may nice po kayo parating na mensahe sa ating palatuntunan, simply text or call 0927-494-2171 at 0949-736-5000. Gandang hapon po sa mga nasa Tacloban area. Partner Hill, Anesito Tamayo, kumusta ka na? At salamat by the way ulit kay partner Peddy Bautista sa bando ng Wow News FM Palawan. Dalawang kanyang himpilang sumasalo ng ating broadcast. Wow News FM 97.1 Rojas Palawan and Wow News FM 98.5 Taytay Palawan. At kumusta rin ang ating kaibigang si Tommy Abili dyan po sa Puerto Princesa, Palawan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
By the way, ito, magandang hapon po sa mga kasamahang dating media na kasapi po at mga opisyal ng Napolcom DILG Press Club. Ano? At sa sekretary po ng sa OIC secretary po ng DILG. May isang pangyayari dyan na hindi ka nais-nais na sa halip resolbahin ng maayos ay tila yung pinakapinuno po ng DILG ay tila misinformed, no? Si Secretary Anyo. Gandang hapon kay Secretary Anyo. Hindi nalalaman ni Secretary Anyo ang totoong estado ng dalawang organisasyon na nabuo na dyan sa DILG na Polcom Beat na tila may ibang tao kasi na sa halip na i-trash out ang supposedly working relationship ng mga kumo-cover po ng DILG na Polcom Beat, lalong tila pinainit at pinagulo, no? Ang Napolcom DILG Press Club at Napolcom DILG Press Corps ay nag-aagawan tuloy sa tinatawag na coverage and legitimacy ng coverage niyan sa ano. Sana, alam mo, Secretary Anyo, ang pinakamagandang gawin mo, tawagin mo, tanggapin mo sa opisina mo ang lahat ng mga media at kausapin mo kung ano talaga ang totoong nangyayari. Nang walang ibang makikialam na hindi naman taga dyan sa DILG. Okay? Kasi sa totoo lamang, nakakahiya bilang isang lehitimong mamamahayag, nakakahiya na may ganyang nangyayari sa isang national beat na tila ang pinakapinuno ng departamento ay kulang sa tamang impormasyon. Hindi maganda eh. Hindi maganda. Alam ko ang nangyayari kasi dyan. Hindi ko na kailangang isa-isahin dito sa ating programa. Alam ito ng mga mamamahayag sa Quezon City. So, pagkadating sa isyong ito, mahuhusga natin kung gaano kagaling at kaayos ang DILG sa pamumuno po ni Secretary Anyo. So, hamon ito sa kanya. Hamon ito sa kanya. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Batiin natin ang magandang hapon si Tol Edmond Cleofe Dacuya Jr., no? Ang ating best friend, higit pa sa kapatid na dabarkads, kabarangay, classmate, batchmate. Nariyan po sa Ghana, Austria, watching from Ghana, Africa. Ghana, Africa. Halos lahat ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa ating bansa, tila wala ng kontrol ang gobyerno. Ang nakakaranas nito ay ang mga mahihirap, tayong mahihirap, samantala ang nasa gobyerno lamang ang nagpapakasarap. Kawawang Juan de la Cruz. Kawawa na naman si Juan de la Cruz. Yan po yung message from Tol Edmond Cleofe Dacuya Jr. from Ghana, Africa. Amend. Sabi niya, amend the train law. Ayan. Yan ang sabi niya. Thank you, Tol Edmond. And salamat sa panonood. Kahit nasa malayo ka, sinisilip po ang ating palatuntunan. At sa iba pang mga sumusubaybay sa ating malaganap na programa sa online platform natin sa Leader News Philippines. Thank you guys. Thank you. Kayo po ang nagsisilbing inspirasyon po sa amin. Si Calando tumatawag, hindi kita masagot, Calando Marquez. Pinuno ng presidente po ng LTAP. Ayan, sige. Bro, ready na siya, no? Si Francis? Hindi makontak? Kausapin natin. At alamin natin kung ano yung balita niya. Kasi unang pagkakataon niya na magre-report sa atin eh. First time niya magre-report. So kausapin natin. Nasa bagong silang si Francis. Para next time, tomorrow, makalabas na siya sa Caloocan. Hindi na sa Caloocan lang.
Ha? May patay doon na natagpuan sa isang bahay sa naturang lugar. Alamin natin ano ang nangyari talaga dyan at sino ang suspect dyan. May suspect ba? Total naroon naman siya sa lugar. 23 minutos na po makalipas ang alas 3 na, o alas 4 po ng hapon. Ayan nga ho ang pangit na balita ngayon. Ang mga bilihin sa Pilipinas ay tumataas ng tumataas. At bumagsak pa ang ranking ng Pilipinas sa tinatawag nating World Competitiveness. Ayan. Yung planong suspension po ng excise tax sa krudo, hinihiling po yan ng mga consumers at mga ordinaryong tao sapagkat practically lahat nga po ng mga bilihin ay napapalakol po ng dagdag pang buwis dahil sa excise tax at lalong tumataas po ang presyo ng bilihin. No? Yung presyo po ng bigas, binabantayan natin yan simula pa nung as early as February, March. Ang sabi ng nasa gobyerno, by May, mag-stabilize na, bababa ulit ang presyo ng bigas. Hindi po nangyari. Hindi po nangyari. Hopefully si Rosendo sumakausap natin bukas upang bigyang linaw itong presyo ng bigas at yung tagapagsalita namang kaibigan natin na taga-NFA si Rex Perez ay papatapos na po ang Mayo. Malaman natin what happened, no? Kasi alam niyo ho, ang bigas ang staple food ng mga Pilipino. Ano man pong pagtaas ng presyo po ng bigas, tinatamaan po ang lahat ng Pilipino. Ulitin ko ha, since then ay hindi na ho bumaba ang presyo ng bigas. Sa kabila ng pangakong by May ay babalik sa normal ang presyo ng bigas kapag dumating na yung mga bagong angkat na supply dyan sa National Food Authority. Samantala, sa iba pang issue, lumiham po ang liderato ng Kamara sa Pangulong Duterte para i-certify na urgent bill ang BBL. Masusunod nga ba ng BBL ang katahimikan at kaguluhan dyan sa Mindanao? Will that really provide lasting peace and development sa Mindanao? Dahil marami pong mga mambabatas ang naniniwalang kapag naipatupad ang BBL, Bangsamoro Basic Law ay magiging iba na ang sitwasyon sa Mindanao, no? Sa panahon po ni Pangulong Ramos nung kanyang panunungkulan bilang Pangulo, binigyan ng autonomy ang ilang probinsya at tinawag nga pong Autonomous Region in Muslim Mindanao at binuhusan po yun ng pondo. Binuhusan ng malaking pera, bilyong halaga ng pera. At ini-award po sa liderato ng MNLF sa katauhan po ni Normie Suarez ang pamamahala sa ARMM because that time ang nagmamaktol ay MNLF. Nung kinausap na po ng gobyerno ang MNLF at pinaupo, sinali sa pamamahala sa gobyerno, sumulpot naman ang MILF. Ngayon, kinakausap ng gobyerno ang MNLF, MILF, may Abu Sayyaf, may BIFF. Kung maipasa po ang BBL, ano na naman kaya ang iimbentuhin ng mga teroristang Muslim? Hindi lahat ng mga Muslim ay terorista. Yung mga teroristang nandyan sa Mindanao. Yung mga tao dyan na wala pong ibang kakayahan kundi ang bumitbit ng baril at bumitbit ng baril. Na ang tingin nila ay powerful sila kapag may baril. Ano kaya susunod, no? Ano kaya susunod sa MNLF, MILF, BIFF, Abu Sayyaf? Ano kaya susunod dyan? Jima, Islamia, ano kaya susunod pa dyan? Tingnan natin, no? Pag naipatupad ang BBL. Kasi alam niyo, ang gobyerno laging may magandang intensyon. Pero ang tanong dito yung mga tao ba dyan talaga gusto ng katahimikan? Or is there any group or interest group
na talagang ayaw ang Mindanao at ang lugar na yan na magkaroon ng lasting peace. Yan po ang magandang pag-usapan natin. Ano? Samantala, nasa linya na natin si partner Francis Tika at sinusubaybayan niya yung insidente ng pagpatay dyan sa Bagong Silang, Caloocan City. Francis, magandang hapon sa iyo, partner. Yes, magandang hapon kasama ng Errol. Kung saan isang lalakna ang biktima ng panaksak dito sa bahagi ng P7B Package 10, Bagong Silang, lungsod ng Caloocan. Nakilala ang biktima na si Efren Morito, 40 years old, nakatira sa P7B sa nasabing lugar. Laking gulat na lamang ng kanyang mga kamag-anak na natagpuan ang nakahandusay at nanliligaw sa sariling lugar itong biktimang si Efren. Ayon sa kanyang kapatid na ayaw mabanggit ang kanyang pangalan, umalis ang kanyang kapatid sa kanilang tahanan akong alas 10 ng gabi. Subalit kaya na alauna ng tanghali ay natagpuan patay na ang nasabing biktima. Mula rito sa North Caloocan, yan ang Leader News Philippines. Francis Tika, nag-uulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Walang nasabing motibo ng pagpatay, ano? Walang suspect. Actually, bahay ito ng nagngangalang Philip Locsin. Kung saan itong si Philip Locsin ay wala na doon sa kanyang tahanan. So, yung bangkay na natagpuan sa bahay ay hindi taga riyan sa bahay na yan? Hindi kasama ang error kung saan nagtungo itong biktima upang makipag-inuman, di umano kay Philip. Subalit natagpuan na lamang itong naliligawan sa rin ko, itong biktimang si Efren. So, malamang ang suspect ay yung may-ari ng bahay na yan? May posibilidad kasama ang error dahil pagdating ng anak, galing ang titulo, yung anak ng sabing suspect, kukuha sana ng damit, pero nagulat siya nang matagpuan na nakahandusay na ang biktima palog ng kanilang tahanan. Kaya naman ito, ipinagbigay alam sa kanyang mga kapitbahay. Alright. Yung mga kamag-anak ba ng biktima, walang sinasabi kung may threat, may banta, may sinasabing kaaway ang biktima, Francis? Wala naman kasamang error, wala nang nabanggit dahil hindi umano, itong biktima ay isang security guard ng OWA. Security guard dyan sa OWA? Yes, kasamang error, isang security guard ng OWA. Natagpuan, tadtad ng saksak, patay na. Tadtad ng saksak po ang biktima mismo sa bahay ni Philip Locsin, kung saan ito nga si Philip Locsin kung hinahanap sa ngayon ng ating mga otoridad. Sige, ulitin mo nga pangalan ng victim, Francis? Pangalan ulit ng biktima? Ang biktima ay nagngangalang Efren Morito, 40 years old, nakatira sa P7B, Package 10, Exislat, Bagong Silang, lungsod ng Caloocan. Alright. Nasaan na yung biktima, yung bangkay, Francis? Yes, kung saan ay dinala sa morgue upang makuna pa ng ibang investigasyon ng ating mga kaibigang Soko. So, malamang i-autopsy yan at para sa further investigation. Thank you, Francis. Thank you. Okay, back to you kasamang Errol. Pasensya na po kayo sa balitang yan habang nagmimerienda po kayo, no? Hindi po namin talaga pwedeng iwasan din yung mga ganyang balita na totoong nangyayari po sa ating paligid. At sana'y yung mga otoridad naman ay maging magaling sa pagresolba ng mga ganyang uri ng krimen, ano? Kung yung biktima ay pumasok doon, pumunta sa naturang bahay para makipagtagay lamang at yung may-ari ng bahay nawawala na, ay nako. So, dapat yan ay agad na ma-aresto at ilagay po sa matinding investigasyon. Bakit wala siya at naroon yung kanyang kaibigan at patay na. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Si Errol Dacame. Alright. Samantala, binigyan na po ng Philippine National Police ng ultimatum ang mga natitirang miyembro po ng Parohinog Drug Syndicate na sumuko na sa gobyerno bago pa maging huli ang lahat. Ang drug syndicate ay nag-ooperate po sa Misamis Occidental at ang tinutukoy dito
ay sino pa mga ano diyan? Sino pang yung mga kapatid ni ano? Di ba may mga napatay ng paruhinog? Ito ang balita ha. Yung wanted person na si dating Misamis Occidental Board Member Ricardo Ardot paruhinog na nagtago po sa Taiwan yun nga inaaresto na. Naaresto na. So binigyang ultimatum ng mga pulis ang iba pang mga miyembro po ng sindikatong kasapi po ng Paruhinog Drug Syndicate na wag nang magtago, sumuko na lamang. Ayan. Halos 10 buwan pa lang nagtago sa Taiwan ang naturang board member. Kaya pala talagang ang ibang politiko'y wala sa kanila ang pamumudmud ng pera tuwing eleksyon dahil talagang galing sa drugs ang ginagastos nila sa halalan. Ayan. So, tingnan natin kung makikinig sa ultimatum na yan ng PNP ang ilan pa ang mga miyembro ng naturang sindikato. Samantala, congratulations na lamang po ang masasabi natin sa halos 37,000 ang mga education graduates na pumasa sa licensure examination for teachers ngayong taon at mataas po ito at binabati natin ang pamantasan ng Valenzuela sapagkat ayon po sa data, pumalo po sa 92% ang passing rate. Passing rate ng naturang eskwelahan pagdating po sa mga nagtatapos ng teachers. Galing Congratulations. Alam niyo, isa ito sa pinagtuunan ng pansin ng Gatchalian administration dyan sa Valenzuela na mag-invest ng todo po sa education. Yan, education. Naalala ko yung aking public speaking teacher, si Ma'am Emeline Climaco. Education. Actually, si Ma'am Emeline Climaco ang inspired sa atin na maging broadcaster. Napakagaling pong speech teacher, si Ma'am Emeline Climaco. Hi ma'am, kumusta ka na? Hindi mo alam ito. Ngayon ko lang sinasabi you were the one. Ikaw ang totoong naka-inspire sa akin na mapunta sa ganitong hanap buhay. Siya nagturo sa akin ng public speaking, speech, oration, impromptu speaking, extemporaneous speaking, extemporaneous speech. Sige. Si Kalando tumatawag. Saglit lang sir on board pa ako tawagan kita mamaya. Ayan, si Kalando. Sige, what else? Thank you so much sa mga nanonood po sa atin. Partner, baka may mga dapat tayong batiin, can we go back doon sa sunog sa Malabon? Pakisilip nga natin ulit yung live feed ni John, ni Sir John, yung bumbero po dyan sa Malabon na nagbabantay at umaapoy po ng sunog. Umaapoy pa rin, Umaapoy pa rin, yan. Umaapoy pa rin ang okay yan? Real time yan, partner? Real time? Wala na. Tapos na, putol na. Okay, so ang napapanood po ninyong video sa aking kaliwa, yan. Sa aking kaliwa ay yun pong naganap na sunog dyan po sa Barangay Catmon sa Malabon City na nagsimula po mag-alas 2 kaninang ngayong hapon. Mag-alas 2 kanina at tila na apula na, mamaya po kausapin natin yung fire marshal ng Malabon para malaman natin ang damage ng naturang sunog. Okay, sige. So, doon na tayo partner sa mga dapat mabati natin at dapat pasalamatan. Thank you. Asan na yung ating yung long reach natin? Hala ka, may utang ka. Bukas every 15 minutes natin yung products ng long reach. At belated happy birthday ulit kay Ma'am Vicky Go. Ayan, Vicky Go ang distributor ng long reach products sa Baguio City. Thank you, Ma'am Vicky.
at congratulations sa nalalapit na inauguration ng inyong opisina. Under control na raw po ang sunog sa Malabon, sa Katmon, Malabon. Very good. Diyan sa Malabon, parati na lang po, taon-taon may sunog dyan. Lagi pong nakakakita tayong mga displays na mga residente dyan because of fire. No? Dati, matagal sa may, halos umabot sa may, doon sa may tulay ng Malabon, sa may, ano bang barangay yun? Malapit sa terminal, Malabon Terminal. Napakaraming naka-temporary shelter doon na mga pamilyang nasunugan po ng mga bahay. Alright, bati-bati na muna tayo sa oras na 4:39 in the afternoon sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Mga nanonood po sa atin, Manay Roger Braun, amigong Jun Simalios. Ayan, yung right hand ito ni Mayor Rex Gatchalian. Jun, partner, we miss you. Sana'y magkita tayo very soon. Necolembs D. Martin is watching our show. Nolio Laguras Adlawon. Nanonood din po sa atin si Nolio Laguras Adlawon. Chris Belin Taghap Berry. Si Chris Berry. Hi Chris. And happy anniversary sa Bataan Eagle Riders Club. Pagbati mula kay Engineer Oliver Licop. Again, salamat kay Manay Roger Braun, amigong best friend Jun Sibalios. Necolems Martin, Nolio Laguras Adlawon, and Chris Belin Taghap Berry. Ayan. At sa mga taga-Bataan, mga taga-Subic area, mga taga-Sambales, salamat sa inyong lahat. At sa lahat pong mga OFW na nanonood po lagi sa ating palatuntunan, ay talaga naman yung mga OFW po ay nabibenepisyon kapag humihina ang piso, lumalakas ang dolyar, lumalaki ang kanilang kinikita. Pero alam niyo, mas marami pa rin po ang ordinaryong taong wala pong kapamilyang OFW. So pag humina po ang piso, mas marami pong Pilipino ang tinatamaan. Sana bumalikwas po ang ating national economy. Sana makaramdam po ng totoong pagbabago ang pangkalahatang Pilipino na naghihintay pong umaliwalas ang buhay sa kasalukuyang administrasyon. Salamat na po sa ating mga nakatuwang sa paglilingkod sa sambayan ng Pilipino sa araw pong ito ng Thursday. Mga nag-report sa atin, partner Jojo Sikat, the ever masipag na reporter natin sa Leader News Philippines at reporter po ng DCRJ 810 AM po yan sa Manila. At si partner Nolan Ariola, Leader News Patrol at Veritas po yan. Of course, Kaabel. Ayan. Kaabel at Chensa, kumusta ka na? Paano ba ito? Iniimbitahan tayo ni Kaabel sa, June 2? Ano ba yun? June 2? May salo-salo daw doon. 2 araw. Baka tumaba ako niyan pag may 2 araw na handaan. Thank you, Kaabel, sa imbitasyon. Let's see kung ang ating mga schedule ay makalusot by June 2 and 3. Kasi by June 4, pasokan na, no? Pasokan na. Naghahanda daw ng sugpo at alimango para sa iyo. Hallelujah. Alam na alam niyang paborito ko yan. Ayos. Thank you, Kabel. Thank you. At siyempre, salamat po sa mga
Patuloy pong nagtitiwala sa ating palatuntunan na napapanood po sa online broadcast platform ng Leader News Philippines. Salamat po sa Long Reach. Tangkilikin niyo po ang produkto ng Long Reach at ito po'y makatutulong na maliwalas po ang inyong mga kalusugan. Bukas po ipaparada natin yung mga produkto ng Long Reach. Promise po yan. Sa ngalan ni partner Engineer Oliver Licop, nakatuwang natin sa pagawalipad ng matayag ng ating programang Kamaong Asero. Ako po si Errol Dacame. Maraming salamat, magandang hapon, God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.